first right angle between 11 and 12 and the second right angle between 11 and 12. Unahin natin yung first. Ibig pong sabihin yung hour hand nasa kalagitnaan ng 11 and 12 o yung reference point. So para masabi na yung hour hand at minute hand ay right angle sa isa't isa, ibig pong sabihin yung interval po nila ay dapat 15 minutes. So magbilang po tayo. Kaya nga lang, clockwise direction. Mula po rito, 5, 10, and 15, which is exactly correct. Ibig pong sabihin, yung angle nilang dalawa ay 90 degree. Ang next po na hanapin natin ay yung number of minute nung kabuuan ng clock. Busukatin po natin siya magmula rito sa reference point na 0 to 12. Start po tayo hanggang dito po sa minute hand. Yan po yung X. Para makakuha po natin tong X na to, X, tingnan lang po natin yung mismong clock. Magmula po sa reference point hanggang dito sa 2 ay 10. Dadagdagan lang po natin ang X over 12. O ito yung unknown number of minute doon sa isang part ng clock. X over 12. So pag na-establish po natin itong algebra expression na to, lilipat natin yung X over 12 from right side to left side. Ang mangyayari po ay 11x over 12 is equivalent to 10. Pag ganyan po, apply lang natin yung cross multiplication. For 11x is equivalent to 12 times 10 is 120. So to get the value of x, we have to divide both sides by 11. Therefore, x is equivalent to 120 divided 11. 10.909 minutes or pwede na sigurong 10.91 minutes. Therefore, ang final answer po natin ay between 11 and 12 is 11 and 10.91 minutes. Para sa AM at para sa PM. Punta po tayo sa next question. Ganun din po yung hour hand nasa pagitan ng 11 at saka 12 or reference point. So parang masabi na yung hour hand at saka minute hand, ito po silang dalawa, ay right angle sa isa't isa. Dapat yung interval po nila ay 15 minutes. Bilangin po natin. Kaya nga lang kung doon ay clockwise, dito naman ay counterclockwise. Pag mula po dito, 5, 10, 15, which is exactly correct. Ibig mo sabihin, 90 degrees yung angle nila. Ang next po ay kukunin po natin yung number of minutes nung kabuuan ng clock, nung buong clock. Susukatin po natin mula po rito sa reference point na 0 to 12 hanggang dito po sa minute hand. Ito po yung x. So para ma-determine po natin yung value ng x, x is equals to, tingnan lang po natin yung clock. Magmula po sa reference point hanggang 8 ay malinaw 40. Dadagdagan lang natin ng x over 12. Pag na-establish po natin itong expression na to, ilipat natin yung x over 12 from right side to left side. Magiging 11x over 12 is equals to 40. Then, cross multiplication. Therefore, 11x is equivalent to 40 times 12. 480. Therefore, to get the value of x, o yung number of minute ng clock mismo is divided by 11. Therefore, x is equals to 43.63 minutes. Therefore, yung final answer po natin ay between 11 and 12. Second right angle is 11:43.63 minutes. Para sa AM, para sa PM. Kung ililipat naman po natin sa form ng hour, minute and second, ibig mo sabihin yung decimal part ng minute, ito po siya, mumultiply lang po natin ng 60. Therefore, 0.63 times 60 is equals to 38.5
18 seconds. Therefore, itong pong answer natin ay magiging 11, 43 minutes, and 38 seconds. By the way po, kahit sino po sa dalawa na to ay correct naman po. Depende sa nakasanayan ng tao. Mamaya po ay pupunta po tayo ng between 12 and 1. Sana po, kahabo lang. Huwag niyo lang pong kalimutan na mag-subscribe po sa channel natin. Thank you po, salamat.